ang nakalagay doon for the second time. Parang ganun yata. Kung nakailang take ka na, parang ganun. Ganun yung mga nilalagay nila doon, guys. Hey Bear Fam! Welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, wag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, gagawin ko na po yung matagal nyo na pong tinatanong na nursing jurisprudence. So this will be the third episode of the Nurses Notes po. Yung first episode natin is all about the NCLEX, I think. And then pangalawa is about the nurses night shift bag, and this will be the third one. This is the nursing jurisprudence tips and tricks on how to pass the nursing jurisprudence exam of the BON Texas in one take lang. So if you're excited to know what I did to pass at the nursing jurisprudence exam, please keep on watching. So kung nandito ka sa channel ko because of the lifestyle video or mga beauty videos, medyo balikan mo na lang muna guys yung mga yung mga previous video natin, kasi focus muna tayo sa pagtulong sa mga nurses natin para maka-fly tayong lahat papuntang US. Ayan po. So I have my notes here kasi medyo limot ko na siya actually, kaya natagalan ako guys, medyo pinag-isipan ko pa. That was 2017 pa nung nag-apply ako for the NCLEX. Ayan. So, meron akong notes dati pa dito. So, itutuloy ko na lang siya. Putol siya actually. So, ano ba yung nursing jurisprudence exams? Bakit kailangan mo i-take yung nursing jurisprudence exam? So, kung nag-apply ka guys sa BON Texas for the NCLEX, nire-require po kasi nila na mag-take po tayo ng nursing jurisprudence exam, and it's all about yung mga batas nila doon, ano yung mga rights mo as a nurse, anong gagawin mo kapag pinapa-duty ka ng mga over na, ganyan. Yun po yung mga nandun, and then delegations, ganyan. Yun po yung laman ng nursing jurisprudence exam. So, ilang items ba yung nursing jurisprudence exam? Meron lang po siyang 50 items, and you need to pass 75% of it, which is 38 items po na kailangan po tumama po tayo sa mga questions po na yun, and you need to take that exam for about 2 hours. Yun po yung duration po or maximum time po para matake mo yung nursing jurisprudence. And the nursing jurisprudence is only taken online. Wala pa po akong nabalitaan na may review center para po sa nursing jurisprudence exams. That's why I am making this video, kasi nung ako po yung nag-apply for the NCLEX, may nursing jurisprudence, hindi ko alam kung anong meron doon kasi sobrang ang dami kong babasahin. Sabi ko, kung babasahin ko to lahat, hindi na naman ako makapagtrabaho. And during that time guys, I was working full-time sa hospital, tapos may YouTube pa tayo, o diba? May masters pa tayo. Wala na. Wala talagang mare-review for the nursing jurisprudence exam. And medyo kinabahan ako kasi yung kasabayan kong nagtitake guys, bitin siya sa score, so hindi niya naipasa in one take. So sabi ko, oh my goodness, yun nga, medyo nagbasa-basa siya konti, hindi niya nakuha. So, paano na lang ako, ganun. So, yun yung medyo kinabahan ako, guys. So, you will have 2 hours to take the exam, as I've said. And then, open notes siya, which is very, very important. Pero sa pagkakaalam ko kasi sa mga open notes, guys, yun yung mas mahirap actually. Kasi kapag open notes, di ba, yung mga prof natin dati, kapag open notes, wala naman kasi talaga sa notes yung mga ipapa-exam nila. Kailangan talaga na intindihan mo kung ano yung theory or kung ano yung mga batas na yun, ganun yung open notes, guys. Kung may napag-enrollan ka na review, maganda yan kasi ma-open mo yung mga notes ninyo. Pero dahil alam ko nagtitipid po tayo, ayaw po nating magbayad para po na naman sa review, I suggest you open all the FAQs sa BON website po. Nandun po yung mga kailangan yung basahin regarding the nursing jurisprudence. So, nasa FAQs po siya. Open mo yun lahat, and I'm not telling you to read that all. Huwag mo nang basahin yan. Masasayang lang ang oras mo pagbabasahin mo lahat yan. But if you failed to answer 38 questions correctly, or kung nag-exceed ka sa 2 hours, hindi mo patapos yung 50 items, or nawalan ka ng connection, hindi ka na makapag-login, or naiwan mong naka-login ka na more than 2 hours na, eventually, yung maging result po ng inyong nursing jurisprudence exam is of course failed po yun. So, you cannot take or you cannot retake again the nursing jurisprudence within 24 hours. It should be after 24 hours po yung possibility na makapag-retake ka. So, kapag nagmamadali ka na makapasa or something, kapag may mga schedule ka
see to it na maipasa mo siya in the first take kasi sayang yung oras mo na nagbababad ka sa computer at sayang yung mga hindi mo magagawa dahil sa kaba mo at sa pag-aaral mo para sa nursing jurisprudence exam. Now for the tips and tricks kung ano po yung ginawa ko, kung paano ko naipasa nang hindi ako nag-review. Hindi po ako matalino. Umaasa po ako sa mga review na ganyan kasi ako, kung ano yung na-review ko, ano na ako, goodbye na. Ganun akong klase ng estudyante, guys. So, hindi ako nag-review and sobrang taas ng anxiety ko before I took the exam. So, I just opened, guys, yung FAQs dito sa website po ng BON. And, ito yung, kung ano yung mga nasa FAQs, yun actually yung nilalaman ng magiging exam po ng nursing jurisprudence. Hindi lahat ng category meron, pero more on batas, delegation, ganun guys. So, yung meron po dito, meron advanced practice registered nurse, board information, delegation, discipline, education, competency, licensure, peer review. Ayan, yung peer review na yan, madami. Tapos, nursing practice, ganyan. Nursing practice in disaster areas. Yan guys, yung mga nasa exam. So, what I did is, I opened everything. So, i-open mo siya, kunyari, itong Advanced Practice Registered Nurse, i-open mo siya sa isang tab. So, open everything sa mga tabs na ganyan. Para ready na siya for reading kapag during exam nyo. So, before pa kayo mag-login po para po sa exam, dapat naka-open na lahat ng resources nyo, na-open nyo na lahat ng packs na to. And I suggest guys, i-scan nyo lang tong mga to para alam nyo kung saan nyo hahanapin yung topic kung nasa exam na kayo. Kasi, magigets mo naman yun eh. Kung about delegation, di punta ka sa delegation, ganun. Puntahan mo kung about sa nursing practice, punta kang nursing practice. Kapag ang lumalabas guys, actually, kapag nasa practice kayo ng nursing or kung nag-review na kayo dati, nagre-review kayo for your NCLEX, guys, madaming matatouch doon. Madaming kayong masasagot kahit hindi kayo tumitingin po dito sa notes ng BON Texas. So, actually, ano lang din, parang stock knowledge nyo na rin yun as a nurse. Tsaka, ano na rin, parang, yung parang alam mo na, instinct mo na yun as a nurse na ganito dapat yung gagawin mo. Bakit? I-delegate mo ba yung paglilinis ng ganito sa ganitong tao? Diba? Pagbibigay ng meds sa ganitong tao. Pero kasi guys, yung setup kasi ng Philippines and setup ng US is different. May mga pwede tayong i-delegate dito sa Philippines na sa kanila hindi pwede. Meron din pwedeng i-delegate doon na dito sa atin. Kailangan nurse lang yung gumagawa. So, see to it guys na mabasa nyo yung mga ganun. So, scan nyo lang. And yung mga mahirap talaga guys na mga na-encounter ko is yung mga, kunyari dito sa Philippines, diba may mga RA tayo, tas may number. Dito sa kanila guys, parang, eto, may chapter 225. So, ano yung chapter 225? Hindi ko naman yun. Hindi ka nga nagbasa, diba? Nagmamagaling kasi ako nun, guys. Akala ko kayang-kaya ko siya na ano. So, ang ginawa ko, guys, ito yung trick ko na ituturo ko sa inyo. Pagpunta nyo sa tab, ayan, pindutin nyo na yung Control F. Or if you're using the Mac, Command F for the find, ganyan. Tapos guys, during the exam, kunyari, lumabas, chapter 225, ganyan, i-copy mo yung chapter 225 na yan, at kung feeling mo yung topic na sinasabi niya is about delegation, ayan, pumunta ka ngayon sa tab ng delegation na inopen mo. Tsaka mo siya i-paste doon sa find. I-paste mo siya, tas ngayon guys, lalabas siya sa buong page na yon, naka-highlight yung chapter 225. Tsaka mo basahin doon sa mga na-highlight na yon kung ano yung sinasabi sa chapter 225 na applicable doon sa question na yon. So, ganun lang guys. Instead of reading the whole delegation, nasan ba yung chapter 225 na yan? Control F lang. I-paste mo yung chapter 225 na yan. Magpapakita guys, naka-highlight na po siya. And another tip guys, kailangan nyo pong i-memorize po or be familiarized with the abbreviation that they usually use during the exam. Ilalagay ko na lang yung link down below kung hindi nyo pa siya nahanap. Kasi kailangan mong malaman ano ba yung MSN, ADN, CEO, CNE. Ito guys, meron silang mga ganito. Kasi during the exam, may mga ganun-ganun. Hindi ko alam kung ba't nila ginagamit yung abbreviation. Or, hindi naman siya abbreviation, pero kasi hindi naman tayo familiar kung minsan sa mga ganun kasi iba yung setup na natin dito sa Philippines. Madami kasi silang mga tao-tao doon kung ano, mga job description nila or kung ano yung
mga ano ba yun, department na yun. Ganun guys. So, you need to be familiarized with that. So, as a summary of this magulo guys na instruction, tips, and tricks, ayan, kasi medyo limot ko na siya. First na gawin nyo is to be familiarized with the abbreviation that they usually do. Pangalawa, open everything in each tab before pa kayo mag-log in po for the exam. And then, pangatlo is to prepare all the tabs na naka-control F na lahat-lahat para wala ka ng ibang gagawin. And then, kapag hindi mo na alam yung mga pinagsasabi doon sa sa question, kung hindi ka na familiar, copy mo lang kung ano yung keyword doon. And then, i-paste mo kung saan mo feeling nandun na tab. Kasi nga, sabi ko nga, you need to familiarize kung ano yung laman po ng bawat page po sa FAQs nila. Is it about discipline? Is it about the delegation? Ganyan, mga batas-batas nila, mga ganyan guys. So, dun mo po siya ipipaste para ma-concise mo yung time or hindi mo maubos yung time mo sa paghahanap ng sagot. Kasi 38 questions lang yung kailangan mo guys na itama. Walang dun sa result or sa certificate na ipiprint mo or sa certificate na ibibigay sa'yo ng BON. Wala silang sasabihin doon kung ilang items yung naging tama mo. Ang nakalagay doon for the second time, parang ganun yata. Kung nakailang take ka na, parang ganun. Ganun yung mga nilalagay nila doon, guys. So, situate na isa lang naman, pero it doesn't affect naman your application sa BON, guys, kung makailang takes kayo. Kasi unlimited naman. Kailangan lang talaga matutunan natin kung ano yung mga batas nila pagdating natin doon. Kasi ayaw din naman natin, guys, sa mga lawsuit pagdating natin doon. So, yun lang, guys. I hope you learned something today. And I hope, guys, makatulong ito sa pagtitake nyo ng exam. And guys, kapag may questions po kayo na wala po dito sa video, parang awan nyo na po. Kasi guys, nauubos yung time ko magsagot po sa mga tanong po ninyo na nasa video ko na po. About NCLEX, about nursing jurisprudence. Ayan, kung wala po dito sa video ko yung mga yon, panoorin nyo po muna yung NCLEX tsaka tong NJE bago po kayo mag-send po sa akin ng mga DM or PMs nyo po sa Facebook. Pero kung wala po talaga akong nasabi regarding that, ano po, pwede po kayo mag-message para po hindi po maubos yung mga oras po natin. Tsaka para masagot ko din yung questions ng ibang tao kasi kung minsan yung iba guys, demanding pa. Galit na galit sila na hindi ko nare-replyan. And guys, pakicheck naman po yung mga messenger po ninyo kapag nagbe-message po kayo sa akin sa FB na yung pwede po siyang ma-replyan kasi yung iba kahit nire-replyan ko, hindi po siya nagpa-pass through. Hindi ko alam kung anong setting po ng messenger po ninyo, pero I need you to please check your messenger kasi kung minsan kahit nagme-message na po ako sa inyo, hindi po siya nasisend. Hindi ko alam kung ano yung setting ninyo, pero nakailang tao na po ako na ganun. And sana po guys, wag naman pong maging mean kung hindi po kayo nare-replyan kasi may trabaho din po ako, gagaya po ninyo. And isipin nyo na lang guys, free po ito na ginagawa ko para sa inyo. Hindi naman po ako nanghingi ng any payment or whatsoever. Gusto ko lang makatulong po sa ibang tao. So, let's be kind to one another, please po. So, yun lang guys. I hope you enjoyed watching this video and I hope makatulong nga to sa inyo. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia, and please do subscribe to this channel and pass this video to your friends na nag-apply din po sa NCLEX para makatulong din po. So, yun lamang guys. I'll talk to you on my next one. Bye! Mwah!